Amo ginagi-nagi na pabugal niya. Unsa ko no? Sakto. Sige. Natin na tagagligwas si Lola may kabrigada kaya gusto na tumabatian na naman kaya ang... Mga trivia ni Lola Lala sa Brigada News FM. Ay la! Kamusta? I do love you na paborito, bambam. Yes, paborito ko ina. Ay, good morning sa inyo, madlang people. Lari naman kita. Walay liwan kundi ang inyong abyan nga matibsul. Yes, I really do. I do love you. Nobody but you. Only you would make my dreams come true. And only you would love me too. I love you, darling. When I first saw you, you were so lonely. And me. Yes, sa muling mga kanta, papanjing Ang muling mga kanta. Nagpapitik kamingaw sa akong tagipusoon. Pitik mingaw. Pitik mingaw. Kinahanglan na ninyo kung mabatian ko ina nga kanta, papanji. Pamatyagan ko kinahanglan ko nagid ICPR ako. Si PR. Because you take my breath away. It's you and nobody but you. Yes! So, para sa akong mga ex. Sa To akong all the mga ex I loved before. Yes, to all the ex I'd love before. And to all the ex that ex me. Yes, oo. Tingnan nyo sa makeup no at sa camera. Tingnan nyo kung ano ang kaganda ang sinayang nyo. Iniwan nyo noon. Maglaway kayo ngayon. Yes, iniwan nyo ngayon. Magturong mata nyo ngayon. Hanggang tingin na lang kayo sa akin. At sa mga inibig ko noon, sana piso ka na lang. Bakit? Kasi di mabubuo ang 100 pag wala ka. At sa mga nagpakilig sa ako na kahit inuras man lang, para kang alarm clock. Bakit? Ginising mo ang natutulog kong puso. Was only meant for me. Pagkatibay. Yes, Idol. yes. Oo, Amo na yan. ganyan ako kalupit at kasaya ngayon, Papa J, kasi Yan, na-meet ko in personal ang pinakagwapong kapitan sa balat ng lupa. Sino? Si Atan na Miss Peros. Gwapong tao ay lumping. Trivia Ang na na. trivia ko ngayon, Papa J, alam nyo ba ang nasa araw-araw ay may 10 milyong katao ang sumasabay mag-birthday? Ha? Yes, Papa J. 10 milyon? Yes, 10 milyon. Tulad yan, birthday ko. Example, birthday ko bukas. Hindi ako maganda kasi may kasabay pa ako. So hindi ka nag-iisa sa birthday mo? Yes, Papa J. May 10 milyon pa? 10 milyon in whole world. Unsa ko no? Oo, alam nyo ba na may bawat birthday at bawat araw-araw, may 10 milyon at katao ang nagbe-birthday. Oo. Pagkatibay. O, diba? Kuyawan. Ibig sabihin, sabay-sabay kayong ginawa. Unsa ko no! Thank you, Papa J. Ay, Salamat. nagahulat na sa ako. Salamat. No. Thank you. Palamay ka la. Maayogin mo Palay, naman. maayogin ka la. Balan ko na gid ang diskarte mo, pandibay. Ay, dulang ako ni Mula. Silula. Ayaw pa lang nagabanaag. 10 milyon. Hindi ikaw nag-iisa.
At ibig sabihin, Marami kayo kasabay. nung kayo ay ginawa. None! Ay, nako. Para gamay naman itong oras, Brad. Di natin mag-cater siguro caller na mga kabrigada. Di natin sa itong cellphone, mga friends. Dahil sa imong Facebook, Brad. Hi, good morning. Si Myrin Solas, pakigreet Galiboy Nonoy, si Glory, kag ati Jen Dera sa Pretty Shop, Santo Niño. Ginagreet ko si Jan Jan, nga nagahampang Mobile Legend, kag si Baby Pando. Yan. Good morning, Boy Nonoy. Sa radyo ako kay perte kami nga ang TV. Mas masadya kung sa radyo kay Ara kamo. Yeah, Ay, thank you. May ngaga kay Totong Foscablo. Si Totong. Wala sa iboto. Pero Oo. ang banya, lame! Si Totong mahilig sa otong. Si Totong. Hi, Tong. Kamusta na ka, Tong? Yan. Ano pa iboto da, Brad? Oo. Ako radyo lang kay dili ko makapaminaw ninyo. Ah, Nagaluya ako. Nagaluya. Oo, si Chip Jojo. Mayo si Chip Jojo. Salamat, Good salamat, morning sa salamat, imo, salamat. Master. Good morning! Good morning, Boy Nonoy kag Papa J sa akong TV. Ako para Oh. may ara lang lingaw kag ginagreet ko lang sa Rocco family dira sa Barangay Zone 4. Purok langit nun. Salamat si Thank you. Robishan na Rocco. Di ay ka. Mas lingaw ang TV, Papa J. Kaya mo ka makitaan lain-lain gid channel. ba? Pakitamyaw diri sa Surala. Si Marie Construction and Supply Incorporated. Salamat gid. Sige. Salamat sa inyo mga boto, kabrigada. Ato nang i-reveal, Brad, ang atong boto. Ay! Radyo, 15 votes. Samantalang ang TV, 11 ang boto. Gamay lang lamang, gamay. Gamay. Ibig sabihin, panalo ang radyo. radyo. Ibig sabihin, ang radyo na ay dakong... Boto. Salamat sa inyong pagboto, mga kabrigada. Buwas naman liwat diri sa atong boto mo. Total ko. Diri sa atong pulong-pulong sa Purok Brigada Drive-Thru. Opo ninyong Purok Chairman ninyong Papa G. Og leader sa mga tanod, Dr. Tanod, Boy Nonoy. Sa 95.7 Brigada News FM. Tama, no?